life, kailangan mo ng masasandalan. Andito kami para sa inyo dahil laging GV, basta ka-feeling ka! Pero bago natin kausapin ang ating caller for tonight, magbibigay muna tayo ng payo para sa mga katropay natin nag-send ng mga questions nila. Kaya ito na ang pinakabuna. Alright. So ito po ang sabi niya, first Christmas ni Japanese BF dito sa Pinas. Arigato. Arigato gozaimashita. Arigato gozaimashita. Yes. Eh, ang dami nating ganaps pag Pasko. Share tips naman kung alin sa mga ron ang ipapa-experience ko sa kanya para feel na feel ang Pasko sa Pinas, sabi ni DB. Now, DB, grabe pang international ka na po talaga. Ang masasabi ko lang talaga is isa sa pinaka-importante. Hoy, ba't kina tatawa? Buhay, DB! Nag-get ko lang yung hiyan. Buhay, DB! Ay, hindi, Chinese, di ba? Ay, di ba? Chinese ba? Sara, hindi ko riyan yan, hindi. Ano, basta I love you. Oh. Pero, Domo arigato, Mr. Roboto. Yes! Pero yung masasabi ko lang dyan is, ang para sa akin, ang pinaka-importante lang naman talaga na aspeto ng Christmas dito sa Pilipinas is ang Noche Buena kasama ang pamilya. So kung long-term relationship na talaga kayo and willing ka naman ipakilala sa pamilya, then it's a good stepping stone na kuwari kapag magno-Noche Buena na kayo, ipakilala mo siya, di ba? Yeah. Kasi mapapa-experience din niya ang kultura natin gamit ng pagkain natin, katropay, di ba? Pero kung ito yung tipong relationship na ano lang sila, BFF lang, hindi pa papakilala sa magulang, di, ano lang, take him out sa mga iba't ibang dates din. Pwede rin sa simbang gabi, di ba? Maganda yung simbang gabi. Oo, di ba? Kapag ano. Lalo na pagbago, pag-fresh pa sila kasi gaganahan pa yung lalaki talaga sa ganun. Gaganahan sa ano? Mas mahirap, them, no? Mas mahirap ibenta yun pag kaya 3 years na kayo. Ano? Ano gusto mong gawin? So yung effort alas 4 na umaga? Dapat mas ilang gabi? Hindi na. Kasi hindi nagagalit sa inyo kapag long term na yun, di ba? So first year ka lang talaga o pagsimula. Galing talaga nito yun. Pwede pa. Okay, sige. Siguro something simple, Christmas reunion sa mga kaibigan mo para mapakilala mo siya. Kasi first time nila makikilala yung Japanese boyfriend mo, di ba? Hindi ba overwhelming yun? To the best friends? Pag masyadong madami, tapos ngayon mo lang sila makikilala. In Japan naman, it's always like a lot of people, a lot of socializing. Kaya, tsaka I think, mas okay yun kapag sa closest friends mo. Yes, yes. Small knit friends. True. Okay, our next one. So, tingnan natin kung anong kailangan niya. It's from HP. Sabi niya, galing ako sa Christmas party last time at nakarinig ako ng ang payat-payat ko raw. And nagpapayat ako kasi sabi nila last year, ang taba-taba ko daw. So ngayon, hirap naman daw anong mag-anak sa kapayatan ko. Tama ba? Tama. Hirap naman daw magka-anak. Dude, bakit hindi mo nalang basahin sa taas pag ina, Karen? Hirap naman daw ako magka-anak sa kapayatan ko. Gulong-gulong ko. Ano ba dapat susundin ko? So, nung una, sinabi na sobrang taba naman yan. Ngayon, sobrang payat naman daw. Kasi ang problema dito, HB, nakikinig ka sa kanila. Mismo. Ang problema dito, marites mo. Parang you're trying to please everyone. And the thing is, you have to please yourself. Kaya ka nako-confuse kasi hindi ka komportable sa sarili mo. Siguro, para maging mas confident ka, alamin mo kung anong gusto mo. Tingnan mo yung mirror. Ano ba? Ano bang mas, you know, bagay sa'yo? A little bit chubby, lean. It's really up to you. And they can never dictate kung ano dapat ka. Kaya ka nako-confuse. Tsaka, wala akong narinig na sobrang payat mo, hindi ka magkakaanak. Oh, parang wala namang sense na ganun. You know, just enjoy and what you think is perfect for you, just do that. Yes, ako, I agree. Agree din ako. Diba? Yun ang problema sa atin, ay masyad tayo na hala, ina-talk ako yun. Totoo, ikaw ba si letter sender? Di naman. So, Karen HP, be confident within yourself. Okay, ito naman. What is hobby tayo? Kaya bumili na ako ng grillo as Christmas gift para kay wifey in advance. Kaso, inis ako kasi may dumating siyang order online na same sa rinong ireregalo ko dapat. Oh no! Nako. So ang tanong, itatago ko na lang ba ito at bibili ng bago o ibibigay ko na lang din? AL. Alam mo, ito, since what is hobby tayo, bibigyan kita ng what is moves. Wow! G, ano yan? Awayin mo siya.
Hawaiian ba siya? Bakit? Pabalik mo yung relo. Oh. Ano ba? Ang daming gastos dito. Bibili ka pa ng ano. Christmas na, December pa. Ang dami natin babayaran. So, pabalik mo sa kanya. Para so, magagalit siya sa'yo. Di ba nag-away kayo? Tapos... So yun yung regalo mo, yung away. Iniisip niya, ano ba? Gusto ko yung relo na yan. Now, mas lalo niyang magugustuhan yung relo kasi sabi mo sa kanya, bawal niyang kunin yung relo. So now, she really wants the watch. And guess who has the watch? You do! Di ba? So, pagbigay mo ng watch, not only will she be so happy she has the watch, matutuwa pa siya lalo na dahil yung away niyo, eh para lang pala ma-surprise siya. So, imbis na maggalit pa siya dahil nag-away kayo, matutuwa pa siya dahil inaway mo siya. Pero nilalas ang toyo mo. Siguro kung ako yung ano receiver nun, I will appreciate the fact na alam mo yung design ng mga trip ko. Teka, mali ba ako sa fact na sinabi ko, mas gugustuhin nila dahil sinabi mong bawal sa kanila yun. Tama yun eh. What we can't have, we want. Oh! Kasi ngayon, hindi ako na magbibigay sa'yo. Hindi ganun lang para din. Para mas pag nanasahin mo pa. Si Nike Ward mo lang yung tao. Ganun no? Eh, ganun. Ang galing talaga niya, no? Ni Als. But yeah, I wouldn't want someone to fight with me. On Christmas! Merry Christmas, away tayo! Na pero may mga lambing kasi na away. I think yun yung... Oh, palambing na away. Hindi, diretso yung mga... Kasi, I'm making kapag, you sound good kasi kapag, na kapag, kapag, kapag nakita mo yung relo, ano yan? Kanina galing. Yan, ganun. Ito yung bumili ako. Ba't ka naman bumili? Ano mo naman? So sinabi mo, bakit yung trip ko? Hindi, wala. Sabi ko, maganda siya, pero hindi natin kaya bayaran yung yan. Balik mo. Balik mo. So yung isipin natin, girl, di ba yan yung binalik ko? Galing nito eh. Di ba? So, yeah, hindi mo na, babe, eh. Matagal ko nang binili sa'yo yan. Binili mo, sira yung plan ko eh. Wais talaga. Kasalanan niya pa. Wais talaga. Sa future girlfriend ni Albie, good luck. Good luck. Christmas sa Christmas, aawayin ka niya. Oh, pero anyway, there you have it sa mga letter senders natin. Sana natuwa kayo sa mga sagot namin at nakatulong kami sa inyo. Pero mula sa mga padala niyong mga issue, pumunta naman tayo sa isang katropay natin na naghihintay para ibahagi ang kanyang kwento at katanungan. So tawagin na natin ang ating ka-feeling for tonight. Isa siya sa mga head writers ng comedy shows and segments na napanood natin. So ilan na dyan ang funny one ng It's Showtime, Home Sweetie Home at Going Bulilit. Going Bulilit! Oh, ito pa rin mga katropay, siya rin ang mentor at nag-train sa ilan sa mga heads and seniors natin dito sa Pie Channel na sila Sir JD na unit head na namin ngayon. At kay Sir Wacky na creative senior ng Pie Night Long. Kaya tawagin na natin si Sir Sherwin Buenavida. DJ did the funny one. Hello, Welcome, Sir Sherwin. Hello, Sir Sherwin. Hello po. My gosh, talaga. Salute po sa inyo. Ano bang kwento niyo po para sa amin tonight? Ayun nga, yung kwento ko na actually okay naman yung ano. Life admin okay, no? Natantil na lamang ko yung tungkol sa kalusugan ko. Kasi nitong October lang, na-diagnose ako ng stage 4 lung cancer. Stage 4 cancer. Yes. Wow. Grabe. October na October po. Talagang siguro, nagulat po kayo dun sa announcement na yun. But anyway, wow, we're so sorry to hear that, Sir Sherwin. Ang dami po naming tanong para sa inyo. At ipoprocess po muna namin yun ngayon, okay? So, ano po ang kwento ni Sherwin? Alamin natin ang kabuuan sa pagbabalik ng Basta ka-feeling ka. My gosh, December.